Nakiparte na kasama si DJ Lameh. Nakiparte na kasama si DJ Kokoy Martin. Woo! On. Emma. Warm up muna tayo mga boys. Or sa umaga with DJ Kokoy Martin sa ating po MOR 101.1 or sa umaga exercise. Siyenta na ako mga pamilya ha. On! Sabayan niyo po kami mga pamilya. Sabay-sabay tayo mag-exercise sa more sa umaga. Yes mga pamilya, mga boys, live tayo ngayon sa ating work from home quarantine. Sabayan niyo po kami mga pamilya, sabay-sabay po tayo. Happy birthday Pangulong Dugong. Okay kayo. DJ Melvin. Speed.
pa, balik. Ay, si Bong nasa luno. Katong isa. Tingin ni happy birthday, Pangulong Dugong. Pangulong Dugong. Muna siya mo magsayaw namin kayo sa balay. Work from home. Tingin ni Okeey Keeyohh. Sabayan nyo kami kapamilya. Tara, paugnat sa kusog. Wow! Yes! Pamilya, samahan niyo pa rin kami sa aming all-time workout kasama aking Mamski Mariape para sa atin pong More sa Umaga Saturday edition na exercise. Init eh. Ano nayaw na ninyo para di tadaksan ng virus? Next. Lucky Party na kasama ang Mix All Stars.
All Stars. Wait, guys. Lameh! Lameh mo workout! Breathe in, breathe out! Woo! Magpa-abs! Magpa-abs! Mabanin niyo guys atong exercise. Grabe di mabangbang exercise. Sa ating daily routine, ang exercise para syempre sa proper hand washing, home quarantine tayo, kaya please, pamilya, make the best of your day. Kasama si DJ Kokoy Martin. Hindi. Basta on. Maski ba? Woo! Woo! Retro Remix by DJ Kokoy. Yeah! Nung bata pa ako, tinuruan ako na lolo magtango. Sa sama-sama ko, kaya ako ay bibong-bibo. Woo! Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. Yeah, come on!
Hindi mo to titikman. Hindi mo to matitikman. Bahay, kahit na mayroon ka. Sosyal, kung di ka rin marunong magmahal. Hindi mo to matitikman. Kung katawan mo lang ang habol ko, na kung pumiling, lumili ka. Ang puso ko, ang puso na mamati ko. Ang katagdig nyo na dali. Yay, yay, yay. Yay, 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 yay. Yay, yay, yay. Yay, yay, yay. Ah! Grabe! Woo! Mon! Yeah! Woo! Yeah! One more time! Wow! Maka, nagsaya ko. Wow! Oh! Woo! Simuta eh! Woo! At yan, ating workout, pamilya. Grabe. Woo! Basta-basta. Salamat sa mga nag-uban sa mga exercise. Grabe. Woo! Salamat 272 viewers. Yeah, that's all for today mga pamilya sa ating workout. And I hope nalipay mo nga sa ko exercise. Okay kaya? Oh, grabe! Magkota ta. Ilahig gamay maka ito ang i-grit. Exclusive. Grabe. Grabe yung workout mga makaron.
mo ang exercise, no? Sabi ko is, basta-basta. Dagan kayo nag-post. Watching from Saudi related, thank you so much. Kuya kahit moves, kasukahon ko kamamilya, no? Grabe akong gibuhat. Thank you so much, word balance for my shoes. Thank you so much, Ma'am Kish, para sa akong sinina Sando. Thank you so much, Fitness Gourmet. Maraming salamat. Good morning, guys. Watching from Cebu, Merstalisik. Grabing pangatawan na pamilya, no? Basta-basta itong danceron. Grabe good. Basta-basta. Thank you so much ang mga nag-kauban si Kokoy. Grabing paningot, guys. Basta-basta. Ayun, thank you sa mga nag-watch ato ang live karon, guys. Grabe ko ng paningot, guys. Grabe. Magaling pagkagadning ko ba? Thank you so much sa mga boys nato nga pauban nato ang exercise. Grabing paningot, guys. Kaya tusa ko sa DJ Kokoy kang mga nag-ano dito, nag-post. Ay mga ingin di basta-basta ang mga workout nga ni. Birthday na ko ngaron. Ana mag-exercise na dito mataktan ni virus. Grabe. Di basta-basta nga ni. Nga ni, di basta-basta ang mag-exercise nga ni. Salamat kayo. Thank you guys sa mga quiz na to, nakauban, no? Sa itong workout. Ayun. Salamat kayo. Ubay-ubay ang mga niguban sa tuwa quiz, no? Di basta-basta nga itong workout karon. Salamat sa manag-like sa MOR 101.1 Davao page. Dagang salamat, guys, sa inyo hang pag-like o follow sa kuha sa DJ Kokoy Martin. We have 220,000 likers and 314,400 followers. Woo! Woo! Thank you! Congratulations, guys! Ayun. Okay, salamat kayo. Salamat sa kuang kung mama nakauban ako sa kuang video. Para ba Lameh kung ikaw ra isa, no? Hanga kay Doits. Woo! Hindi at nga ngapa gid sayo na mong ganina. Adi ko marado ko makatok ng igala. Woo! Grabe workout. Hello mga taga Alberta, Canada, Gina Relatado Buscano, Lady R. Scott ng Las Piñas, Manila, Jeneline Miher ng Nagtanaw, Lisa Rodriguez ng Landera, Yarbakyo, Markyo, hanga kayo. Og si Christine Joy Nipala Rivera, thank you, shout out po. Amorin Virgilio, shout out dyan. Good morning, guys, pakigreet dia sa Isom, Inawayan, Santa Cruz. Si Abia Flora, thank you so much. Arif Mohammed, thank you. And salamat kayo sa mga nagpa-shoutout, guys. Thank you so much. Narita sa mga new USB, sa Yopa, yung Mami Alice Nyala. Thank you. Work from home po si DJ Kokoy Martin. While we are here sa atin pong panimalay kapamilya, don't forget to work out. Healthy lifestyle para po kapamilya, no? Na di ta maboard sa balay, we can have Zumba para lingaw. Hindi. Rabi kahangak nga nira mong balay. Ate, simutan ako agad. Morning, nalingaw, magtanaw ninyo from Bacoor, Cavite, Alma, Alingon. Happy birthday, Kuya Iyon! Happy birthday! Dira sa May Sirok, Panabo City. Happy birthday kay Kuya Iyon. Greet ko diya sa Isom, Inawayan sa Cruz, Davao del Sur. Kay Iyakir Abi Agra, Kahit. Happy birthday, Tatay Diggs. Greet ko diha sa Isom. Thank you, shout out from Butuan City. Shout out Joel Pautan. Good morning sa Santa Cruz. Birada ko, stranded is Boracay, gikan sa Isla Siquijor. Shout out din Lode. Ama, pwede ni anoon ma. I-stop. Yung shout out, basig mo tawag si Ate Price karon.
Ate Priscilla, kung nagtanaw ka, pwede na ka mo tawag. Watching from Kuwait, Lodi, Jira, Faye Carpintero, Annalyn Boladako, don't forget your meal, kapamilya. Bodots pa more, Kuraksa pa more. Greet our president, kapamilya, my hero, my inspiration na. Ang atong nag-iisang Tatay Digong. Happy birthday, Tatay Digs. Kagwapo, Kokoy, puntahan kita dyan. Tony Laporte, thank you. Josephine Nabuseho. Bilisa Herman, kamaayo sa di mo musayaw ko yun. Dancer mo dali ka. Taro nga, pwede ako is dead. Pangulong Dugong, ini Japs Udo, ing Gaya mo yan, ano. Grabe, giling-giling pa, biyangga, agrabante. Kasi, grabing kumbate sa buntag ng gala. Dio de la Cruz, Mary Grace Pepe, ang lambutan. Lambutan mo pa. Napakagahi ng lawas ko eh. Diyan. Saro, ano masab sa exercise, sakit kang lawas, likod. Arabi mga pamilya, oh. Arabing paningot, oh, paningot. Arabi. Human sa exercise, sakit kang lawas, ani. Lambahig maayo, President. I just wanted to tell you, kahit nasa bahay kayo, yung kalimutan na mag-exercise kayo dyan. Hindi kayo ma-stroke. Ang iba, sige lang, higda-higda. Hulat mo mga matay mo diya, pag-exercise na mga na. I'm telling you, hindi kayo lagi mo higda. Mga sayo talaga mga mata yan, o mga taga-CDO, si DC, si Ashley, si Melvin Catcho, Jolie Serrano, Jason Salvador, Sanso, Marical Badirama. I just wanted to tell them they are also exercising right now. Because it's very important. It's my birthday today. Pasalamat ako dahil marami ang nagtanaw sa aking birthday exercise. Cha. Sabi. Inginin ni unsa man na dong nga naglahi man kamo stepping mong mama. Inginin ni. Rabing paningot na ko. Biradag sayaw. Di unday lalim mong danse. Inginin ni. Action may kabalaka nga ni. Grabing pagbanat nga hinamo sa mga exercise, no? Mura na pag nakainom mong soktong. Ang laba pa na hubog ang sinayawan. Grabing na. Action may kabalaka. Exercise kayo. Ang ini happy birthday. Tanan talent kung pwede. Buhaton na ito ngayon. Pwede mag-board sa balay. Dabawin niyo si Enoch JC, si Maris Apat Aligardo, Marisol Malinaw. I just wanted to thank them for watching my video. Ang dami ang mga nagtanaw. Ini ni challenge. Naningkamot po di mong mami Pangulo. Lumoy naglawas ng Pangulo ay muramag nakakaon og takoy. Ini ni mo naglawas og baying-baying mga igala. Basta-basta ang sinayawan nga ni kay marami ka ng pirok-pirok nga napiang. Inginin ni watching Rosa del Lite. Morning, naliwat kasi mong mama, lamig kay kamukimbot. Marag balangkiyod. Inginin ni ating paningunta. Paningot ko pagayo. Basta-basta nagan ka nananaw mga igala. Ayan, animal buntag pa sa'yo. No, thank you very much. Ang dami ang mga nagtanaw sa atin sa video. Medyo niungot ang video mga igala, no? Salamat kayo. Thank you very much. Kalaw sa Ginoo. Nahuman na gano'n akong live. Thank you kayo.